Ay, nasa ngipin mo. Mag-vlogger, oh. Maulaw ka siya. Amerikano lagi. Ako ito mo sa Selena. Kita na. Sa ilalim. Dito pa kami sa ano? Kasigan. Kasigan. Ayan, papasok kayo ng bata at
swim pa, Silent. Swim pa, swim. Tira mo yung ano niya, reflection. Malaglag. Paikot po yun pag ano. Dito wala pa itong dati. Dito sa gitna pwede. Hindi pa. Silent, smile. Mag-slide si Weeza. Fine. Gusto mag-slide, Silent? Mamaya ikaw. Mag-siso na lang tayo, siso. Magtawag ka dyan. Slippers na laglag. Video na. May silent. 1 hour later. Hello! Kumusta kayong lahat? Andito kami ngayon sa Cicada Hills. Happy birthday, Weeza, my sister. Cicada Hills, Buda. Sa Buda. Buti pwede nang pumunta ngayon. Sunset. Sunset. Kanina pumunta kami sa real place. Papakita namin sa inyo yun sa yung video. Yung video. Naligo kami dun sa swimming pool na sobrang lamig. Tapos kaya dito namin kay Saming parang nilantahan na rest house. Charot. Sige, mag-tour tayo sa rest house. Sige na. May view mo na ng sunset, oh. Yan ang sunset, oh. Sige na. Yung first na rest house sa taas to, second floor. Oo, di ba? Parang kwarto mo, ah. Parang kwarto ko lang over. Doon kami sa kabilang house. Ito yung tutulagan nila Weeza. Tsaka ng mother-in-law niya. Nila maganda ang view nito sa umaga, oh. Ito, sunset pa lang, oh. Lalo na pag umaga, oh. Maganda ng view dito. Sana may clouds bukas. See of clouds. Tapos pababa na po kami ngayon sa sa babaan. Ako din sa bahay dyan. Ako picture dito. Huwag ka naman, picture tayo dito. Ako cellphone na. Yan na po si Timay. Dito naman tayo sa second house doon. Dito na po tayo sa second buwan. Ay, wala po dito picture sa kwarto. Wala po ko picture. Dito sa kwarto, guwapo kayo. Lamig na, kailangan mag-jacket na. Nandito kami lang sa second na rest house. Ano pangalan ng second rest house? Hindi ko alam. Basta ito ay old version. Ito ay old version. Sige, lagay ka pa isa pa. Ang ganda ng nag-out. Tabog. Lagay na kilang. Lagay na isa lang. Yan, okay na. O, dance na TikTok. The next day.
ganyan din pala dito. Doon ka sa malayo. Pwede lang. Sige. Videoan ko na lang. Ganda Timay video. Mag-vlog ka natin, Timay. Nandito po kami ngayon. Voice over mo na lang. Picture na ngayon.